Siyempre, waray. Hello guys! Nandito na naman tayo nagbabalik para sa bagong video at chikahan. Ang share ko sa inyo ngayon ay mga rason kung bakit mas magandang tumira sa probinsya kesa sa city. Kung interesado ka, tumutok lamang. Enjoy watching! Pero bago yan, shoutout muna kay Mark Anthony de la Cruz, Lorna Ramirez, mga pinsang ko to, shoutout sa inyo. And shoutout kay Alvin Ramirez TV, vlogger din siya. And thank you sa mga nag-share ng last content ko, kay Ian Ramirez, Rowena Royan-Guyan, Rimo Sumagdon, Harlin Pixon, Jubin Kailubiado, and Melchor Lorzano. Maraming salamat sa suporta na pinaparamdam nyo sa akin. Thank you so much! So ayun na nga, pag-uusapan natin kung bakit mas magandang tumira sa probinsya kaysa dito sa city, lalo na ngayong panahon ng pandemic. Number 1 na mas maganda tumira sa probinsya kaysa dito sa city is because hindi masyadong mahigpit sa probinsya. Unlike dito sa Manila, na bawat labas mo kailangan ng QR code. Kailangan may alcohol ka, kailangan may face mask ka, kailangan may face shield ka. Unlike sa province, pwede kang makalabas doon kahit wala kang face mask, kahit wala kang face shield. Pumunta ka ng bukid mo, hindi mo na kailangan mag face mask or face shield kasi bukid mo yun eh. Diba? Number 2 is nakakapamasyal ka. Unlike dito sa Manila, hindi ka pwede mamasyal, hindi ka pwede mag-malling, hindi ka pwede pumunta ng mall nang wala lang. Punta ka ng mall is may bibilhin ka. Pero sa probinsya, pwede kang makapamasyal. Like, pumunta sa isang resort, manguha ng buko, manguha ng mga prutas. O diba, parang pamasyal na din yon. Number 3, nakakatipid ka. Alam niyo guys, dito sa Manila, bawat galaw mo pera, upa ng bahay, bayad sa tubig, bayad sa kuryente, expenses pa yung parang araw-araw, pamasahe. Bawat galaw dito is pera, pero sa probinsya, ang bahay doon makikitira ka lang sa magulang mo or sa mga kamag-anak mo, walang upa doon sa barangay nyo. And nakakatipid ka talaga sa tubig, walang gasto doon kasi may ilog, may batis. And sa ilog pwede kang maligo, hindi mo kailangan babayad. Kahit walang ilaw doon, mabubuhay ka pa din kasi kahit yung petrolyo lang ang gamit, pwede. Tawag dun sa amin is lampara, yung sa waray lampara, yung ginagamit sa amin dati nung wala pang kuryente. Pero dito sa Manila, pag wala kang kuryente, pag lubat, pag brown out, yung anak mo hindi makapaglaro, hindi makakalabas kasi wala siyang ginagamit sa paglalaro niya. Pero sa probinsya, kahit walang kuryente, makakapaglaro yung anak mo, makakalabas siya, makapaglaro siya sa mga kaibigan niya, mga pinsan niya. Number 4 is presko ang hangin. Shit! Nakapagmura shit. Ang ganda sa probinsya ng hangin. Unlike din sa Manila, puro polusyon. Ang baho, diba? Mga barado. Like sa probinsya, presko ng hangin, makakapag-exercise ka, muni-muni ka sa buhay, maririnig mo ang mga huni ng ibon, ibang klase ng insekto. And pwede kang umakit ng bundok na kapag exercise ka ng bongga, kaya mas maganda talaga sa probinsya guys, di ba? Number 5, pwede kang magtanim ng gulay, root crops, or mga prutas. Ang mga gulay na pwede mong pagkakitaan, mga root crops, like pwedeng gumawa ka ng mga jam, ubi jam, kasaba, mga puto. Pwede kang gumawa ng suman. Mga root crops mo, tas turn into mapagkakakitaan. Nasa sayo lang naman yan eh. Nasa tao lang yung kung gusto niyang kumita. Nasa papangaraan lang na yan. Kaya mas maganda doon. Like ganun yung mapupunto ka. Lalo na ngayong summer. Maganda halo-halo. Masarap ang halo-halo. Kaya nasa sayo lang yung kung paano mag-ice candy ka din. Pwede rin mag-ice candy. Nasa sayo lang yun kung paano ka mamumuhay. Mas maganda talaga sa probinsya kasi, diba?
yung mga anak mo makakapaglaro sa labas ng malaya. O tapos ang iba dyan sasabihin, o bakit ikaw nandito ka sa city? Bakit nandito ka sa Luzon? Eh wala naman akong pamilya, wala naman akong binubuhay ng mga anak. Ako lang naman mag-isa, di ba? Wala akong binubuhay na anak, wala akong binubuhay na pamilya. Kailangan kong pumayod ng bongga. Sarili ko lang naman yung iniisip ko, selfish. Sarili ko lang naman yung iniisip ko, di ba? Lumalabas lang din naman ako pag kailangan. Hindi naman ako na pag-gala dun sa labas. Hit sa lahat, safe pa rin naman yung kung nasaan man ako ngayon, di ba? Dahil ayon sa pag-aaral na baka matagalan pa tong pandemic. So dapat, mag-decide tayo, kung nahihirapan tayo dito sa city, is pwede naman tayong pumunta ng province. Kung may mga province naman tayo, I'm sure may mga kanya-kanyang province naman yung ibang nakatira dito sa city. And balik na lang tayo dito ulit sa Luzon kung okay na. Pero para din naman syempre sa may mga work na hindi talaga kailangan magpunta ng province, hindi talaga na nandito sa Luzon, mas komportable sila dito sa Luzon, eh syempre sa inyo yan, nasa sa inyo naman yan, di ba? Opinion ko lang yun guys. So ayun lang guys, sana nagustuhan nyo ang video na to. Pa-like na rin, comment, and don't forget to subscribe. See you on my next vlog. Bye-bye!